Nagbiniloay og boto sa armas ang duha ka grupo sa Moro Islamic Liberation Front kon MILF sa barangay Makabuwal, Tugunan, SGA-BARMM niadtong Domingo sa gabii, Marso 2, 2025. Natugaw ang mga residente og mibakwit sa silingan nga barangay. Anaa sa 13 ka pamilya ang naapektuhan. Hinoon walay natala nga namatay. Subay sa report, nagugat ang panagsangka sa wala pagsinabtanay tali sa grupo ni Kandotoy Abdullah, miyembro sa National Guard, MILF, ug ni Apang Abdul Kamir, miyembro sa 118th Base Command, BIAF, MILF. Kini human gipusil patay ang igsuon ni Apang Abdul Kamir nga si Pli Zakaria Abdul Karim niadtong Marso 1, 2025. Actually, yung tension is nagsimula ko based sa personal grudge. Ito pong kasing isang grupo ng ating member ng 118 Base Command ho is mayroon pong hindi pagkakaunawan sa grupo ng former member ng National Guard ng MILF. So basically ho, ang kanilang alitan ay nagsimula ho sa di pagkakaunawaan. May kamag-anak itong si Apang Abdul Karim na si Pli Zakaria Abdul Karim. Napatay ho ito at ang pinaghihinalaan nila is itong grupo nila Kandotoy Abdullah. Wala pa namang ebidensya na nakapagpapatunay kung talagang sila. Napugos sa pagsulod sa lugar ang pwersa sa 40th Infantry Battalion kauban ang kapulisan. Dito misurrender sa ilang kaugalingon ang mga miyembro sa armadong grupo dala ang ilang mga armas. Napilitan po tayong pumasok kasama ng ating kapulisan at disarmahan itong mga armed personalities na to. Nung pumasok po tayo sa area, nakita ho natin itong mga armed personalities na nagsitakbuhan. Pumasok po sila sa kanilang mga kabahayan. With that, kailangan ho natin gumawa ng isang tinatawag na hot pursuit. Ito kasi yung mga armed personalities na tinutukoy natin na nagsitakbuhan. Nalaman namin na ito yung mga dayo din sa mga kabilang barangay. So para maklear natin ang area at nang sa ganon, makabalik po yung mga evacuee sa kanilang mga residente, napilitan po tayong pasukin sila at paalisin doon sa area ng Makabuwal. At ngayon po, pwede natin masasabi na clear na po yung area ng mga dayong armadong grupo. Luwas na sa kasamtangan ang lugar ug nakabalik na sa ilang balay ang Namakwit nga mga residente. I-turnover usab sa militar ngadto sa MILF CCCH ang mga mitahan nga miyembro sa armadong grupo. Nagpapasalamat po tayo sa leadership ng MILF community. Kanila po kagad na tinugunan itong barila na nangyari sa barangay Makabuwal. Mag-uusap po kami uli ng mga grupo ng CCCH. At the same time, ita-turn over po namin sa kanila ang mga nag-surrender na members nila. Mipasalig ang OIC Mayor sa Tugunan, SGA-BARMM nga modalit og ginabang ngadto sa mga apektadong residente. Plano usab niini nga hinabion ang mga lider sa mag-atbang nga grupo. Dai za Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe